Hi, today gagawa po tayo ng macaroons. Ito po yung mga ingredients. Melted butter, eggs, ground coconut, condensed milk, tsaka white sugar. Pero mas maganda kung brown sugar. First, lagay muna natin yung melted butter. Tapos, yung sugar. Tansyahin na lang kung lagyan natin ng sugar. Siguro mga 1/4 cup of sugar. Tapos, i-mix natin. Mix natin ng para ma-dissolve yung dito, sugar. Then, katapos nun, lagay na natin yung eggs. Isa-isa lang. After putting one egg, mix. Then egg again. Mix it. Tapos ikatlong itlog. Mix na naman. Pag totally mix na, lagay na natin yung condensed milk. Tapos, i-mix natin ng mabuti. Kapag na-mix na natin yung mabuti, lagay na natin yung ground coconut. So, isa-isa lang. Then, mix it. Haluin ng mabuti. Then, lagay ulit yung isa. Tapos, mix ulit natin hanggang mahalo lahat. Mix it, mix it, mix it. Pag na-mix natin siya ng mabuti, pwede na natin siyang lagay sa mga ganito. Hindi ko alam ano.
Yan. So habang inaayos natin yung ating macarons, pwede na natin i-preheat yung oven natin. Okay. Pwede na natin ilagay sa oven. Ito lang natin 150 tapos mga 20 minutes. 15 to 20 minutes. Okay na no. This is the finished product. Medyo nagulo lang yung shape kasi masyadong marami maskip. Pero okay naman.